na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay, ang bilis na sandali, Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay, wag mainipin kung ano ang parating. Wag masyadong isipin, may mangyari mang mali, lakan dapat sisihin. Paano ka magbabawi, yun ang dapat isipin.